Yan, dito na naman tayo mga bossing. Kumusta na kayo dyan? So, magbubukas syempre tayo ng bagong box. At kung ano siya, tara, kunin natin. Here you go mga bossing. Nakiba kundi si combattlerV. Ang mini action series ng Actiontoys. Ito yung 01, series 01. So kung alam nyo rin yung robot romance, kasama siya daw, siya ang una. So parang ito yung pinakalolo ng ng Voltes 5. So yan. So kung halos ito yung matagal ko na rin itong meron nito, pero nakakalimutan ko nang i-unbox to. So tapos na si Dimos, tapos na si Voltes 5. So if you wanna watch it, just check my channel for all the videos nitong ibang version nitong Actiontoys. So bali 4 silang lumabas. Si Dimos, si Voltes 5, siya si combattlerV, at si Daltenius. So in Daltenius wala pa ako. So siguro abangan nyo kung susunod natin video, ma-review na natin to, ang Daltenius na yun. So ngayon ito si combattlerV ang bubuksan natin. Kaya kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, please don't forget to subscribe. It's down below. Smash that buttons. At i-hit nyo na rin yung bell icons para siguradong notified kayo lagi sa aking bagong video. At kung meron kayong mga suggestions or comments, syempre yung comment below. Kung may mga request kayong buksan natin, so kung sino shoutout, i-comment nyo lang dyan sa baba para sa next video natin magawa natin yung mga shoutout na yan. At kung excited na kayong buksan to, excited na rin ako syempre. Tara, let's go! Okay, let's go. Buksan natin. Okay. More kanyang manual. This one. Okay. Okay.
So, yan siya. Bossing. Okay. So here you go. So ito yung kanyang twin lancer. So yan. OMG. So I just noticed that I'm aha. So wala naman talaga siya dito, pero mayroon siyang missing part. Isa dito, wala. Kung napansin nyo sa magbubukas natin. I don't think na nahulog siya. So, dapat meron siya dito nung ano eh. So, yeah. So, ito yung nawawala na part na dapat ay naandyan. Pero, dahil dalawa nga yung ganito ko, nakita ko to sa una, meron ito. Ito yung... Pero dito sa pangalawa natin binuksan, wala siya. Napansin nyo. So, dapat dito siya eh. Ayan o. Pang connection ng twin dancer eh. So, medyo nadali tayo doon. Nawala. Okay, parang ulo niya, si Battle Jet. So, ayan. Ayan. So, ayan. Pwede mo na siyang pagka nag-robot na siya, iangat mo, mata yung leg niya. At ito naman ngayon yung pinaka parang dibdib niya at kamay niya na si Battle Crusher. Ayan. Okay. Parang pinakatyan niya, ang torso niya. Ito naman si Battle Tank. Siyempre, obviously, parang siyang tanke. So ito, can also do that. Oops. So, overall, ang pinaka-parts talaga nito, puro plastic. Kaya medyo delikado at medyo kailangan ng konting pag-iingat. At syempre, yung mga connection niya, hindi ganun ka-tight. Lalo na yung mga movable. But it's fully poseable pa naman talaga naman itong page, naka-robot na to. So, yan. Pagka nagbago na, ayan, pwede mo rin gawin ganun. So, yan siya. Ito rin. Okay. At yung kanyang pinaka-legs, si Battle Marine. So, obviously, ewan ko paano magiging submarine to. Pero yun. So, medyo loose yung kanyang tuhod. So,
Ayun. Pwede mo rin ilabas ng gano'n. Okay. Siyempre, pinakapaa. Iwalay mo lang gano'n. Okay. Ito, meron siya rin ng ganito. Pandrill niya. So, ito si Battlecraft. Lumutang ipakaibigay yung pangalan niya. Okay. So, ayan siya. At syempre, so may tatlong pares siya ng X ng kamay. 1, 2, 3. Isang nakabukas, isang nakatiklop, isang nakahawak ng kanyang dancer. At ito, panlagay din to sa ano kay Battle Crusher. Pinakagulong niya. So, yan siya. So, kung gusto mo siyang so, para pagka magiging so, okay. Hilahin mo lang pag ganon. Yeah, kung gusto mo siyang maging ano, talagang Battle Crusher. So, okay, I got it. So, dito siya. So, yun, para sumalpak mabuti. Ayun. Ayun o. Kita nyo? Oops. Ay. So, yun lang siya. Bulit na lang natin. So, yan. Medyo loose. Okay. Try ulit natin. Ayun. Okay na. So, yan. Pwede siyang umandar, di ba? So, yan siya mga bossing. Tara. Let's bolt them together. Okay, here you go. It's done. Robot mode. Fully poseable. Okay.